Yan po ang mga katabing gusali na ang ginagawa namin sa area na to. Dito sa loob ng Green Hills San Juan, sa tabi ng B-Mall. Ayan, araw-araw ganyan. Yan ang mga pinagmamasdan namin dito na viewing. Kung napapansin nyo yung karsada na yan, pag nilakad mo yan papunta ron sa pinakakanto sa dulo, pabaybayin mo po yan. Yan po yung karsada ng Annapolis. Pagdating mo sa pinakadulo nyan mula dito sa kinakatayuan ko ngayon, papunta na po yan ng Santolan Station. Yan po ang Green Hills Mall dito, ng gilid na yan. Yan, parking lot. Yan po yung area ng B-Mall. Yung mga building na yan na nakikita ninyo, part yan ng Roas Boulevard. Ay, Shaw Boulevard pala. Sorry. Sa Shaw Boulevard yan. Eskwelahan yan. Break time. Yan ang parking lot area ng B-Mall. Yan, napapansin po ninyo. 11:42 na po ngayon ng tanghali. Magla-lunch na po. Ganyan po ang eksena kapag mga ganitong oras. Yan. Yan ang parking lot area ng B-Mall dito sa Green Hills San Juan. Break time na namin kaya tamang videos na ako. Bahagi ko lang sa inyo yung mga essence ng lugar na to.
Morning. Sabado po ngayon. Dito po tayo ngayon sa 6th floor. Patapos na po kami rito, halos 2 linggo na lang na yung ginagawa namin dito sa pagbabakal. Eight hours na lang hihintayin namin, maya uwi na rin kami. Pagkatapos ng 1 linggong mahirap na trabaho sa pagbabakal, kahit pa paano maya matatanggap na namin yung reward ng aming pinaghirapan. Sahod na kami kahit pa paano. Yun nga lang, real talk, ang bayad utang lang, pero ayos lang. At least galing sa pinaghirapan namin, galing sa marangal. Mahirap maging steelman pero masaya kasi marami kang makikilala rito eh. Marami ka rin matutunan sa mga nakakasama mo, lalo na sa mga taong kahit mahirap ang pamumuhay, nagtitiis, nagtsatsaga. Kaya proud ako sa trabaho ko. At shoutout nga pala sa lahat ng aking mga kaibigan. Alam nyo na yun kung sino kayo. Gemma, the Wonder Pets. Good morning. Naantok pa. Okay, Sabado po ngayon. Maya uwian na. Konting tiis na lang. Wala pang hapon, uwi ah. Pagod ba? Pagod ka ba sa trabaho natin? Basic. Basic natin yung nakaupo. Naon. Pero pagod. Gemma, kaway ka naman dyan. Sabi ni Kero, si Karaol. Sino? Ayan, nakaangat na. Da. Okay, pauwi. Ito, kung paano na update ito, partner yan. Oh, kakain tayo ng ano yan? Fishball. Fishball na naman, fishball kami ulit. Malapit na naming iwan to. Sayang, hindi tayo makahagip pa. Malapit na naming iwan ang
RD. Kaya kailangan mag-video para may memory. Kasama ko ang aking kaibigan na si Asyong at si Erning. Simangot eh. Simangot pre. Ano yan? Ano? Okay na? Okay na. Eh, tangang puso mo pa rin. Okay na pala. Six pre, agipin natin. Ay. Narinig yun, no? Pauwi na, pauwi. Off day. Malungkot oh. Country pala eh. Kaya mo tayo baseball? Okay. Okay. Ayop to. Nakataon na nga tayo baseball eh. Okay. Okay daw pre. Okay ka raw pre sabi. Okay. Okay na, nabigay na niya. Tuwal. Ayos. Ang lakas mo talaga kay Asyong ah. Ako nga, papatawag ko. Ano na? Ano talaga yun? Papatawag.